Welcome mga boss sa aking YouTube channel. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng fried egg. Saan subok na namin itong buhay. Hanap kami dito ng halos 300 to 400 sa video na to. Pwede kayong kumita, pwede na kayong mag-solve kasi may pagkain na may pera pa kayo. So, discarte na lang yan sa buhay. So, tara, tayo na sa kusina. Ito yung lutong bahay na pwedeng gawin kahit sino man, lalo na ngayon na may pandemya. O pwede nyo naman itong ilalako o ititinda. For more videos na natin guys, please subscribe at i-ring yung bell